pinaliguan ko yung anak ko nung isang araw, minaka pa ako sa kilikili niya, nang tinignan ko, sabi ko, ay may kulugo. Dahil madilim yung bathroom namin, hindi ko alam. So, nagspa kami kahapon, at chineko ko ulit dun sa liwanag. Nung nakita ko, ay shit garapata pala. So, nag-search kagad yung asawa ko kung paano matatanggal sa balat ng anak ko yung garapata. So, ang sabi ay asin at suka at hayaang ibabad ng 10 minuto. Marahil nagtataka kayo guys kung bakit hindi ko na lang siya binunot ng pinset. Kasi may mga sinasabi yung doktor na hindi pwedeng maiwan yung bibig ng garapata sa balat ng tao kasi pwede siya magkos ng infection at the same time ay kumalat yung bakterya. Alam niyo yung antok na antok ko na dahil galing kay sa gala pero kailangan mong hintayin sa 10 minuto. So, ayun tapos na ngayon sa 10 minuto at tinray ko na kung matatanggal mga batong hayop na to dito sa balat ng anak ko. Pero ayan, nakikita nyo talaga ay todo laban pa rin siya. So ako na ang umagaw dun sa asawa ko. At tinatry ko siyang iangat, angat, angat, angat. Pero talaga ayaw niyang matanggal. So, hindi ko na siya pinipilit guys. Kasi nga, baka maiwan yung bibig niya doon. At magkaroon ng infection. Mahirap na. So, sabi ko baka kulang pa rin ang 10 minuto. Kaya binalik ko ulit yung asin. At pinatakan namin siya ulit ng suka. At maghihintay kami ng another 10 minutes. Grabe ang antok ko guys. So, ayun na nga. After 10 minutes at sinilip namin. Ayun, natanggal na siya ng kusa. Ang tanga kong asawa. Hindi niya pala na So, ayan. Ganyan ang itsura niya guys. Nung sinum ko, nakita nyo gumagalaw pa yung na una, akala ko patay na siya kasi nga hindi nga siya natanggal sa 10 minuto. Yun nga, so nagdagdag kami ng another 10 minutes. Yun lang pala ang gusto niya. At sa mga nagtatanong kung paano nagkaroon ng garapata yung anak ko sa balat niyan. Meron kasi kaming pusang alaga na lumalabas ng bahay. At meron din sa do sa labas na laging niyayakap ng anak ko. Mahilig kasi ito sa pusa eh. Kaya yun lang masasabi ko sa inyo guys. Ingatan niyo yung mga anak niyo na mahilig magyayakap sa mga hayop. Lalo na kung ay garapata. So ito yung pinag-iwanan na butas ng garapata. Nakikita niyo naman walang dugo na lumabas at walang naging ng butas. Mild lang talaga siya. At saka ko siya inispirin ng alkohol para maiwasan na magkaroon ng infection. At saka ko naman nilagay sa bote yung garapata kasi yun ang sabi ng doktor para once na na-infection yung anak ko, mai-examine -e nila tong garapata na to kung anong klaseng bakteria ang meron dito sa garapata na to. So syempre itatapon ko din tong garapata na to after one week na hindi nilagnat yung anak ko or na-infection. Yun lang. That's it guys.